Rolling na. Shoutout nga pala, Vans Motovlog. Salamat sa suporta. More power. Ingat lagi. So yun na nga, bali dumiretso na kami kahit umuulan. Kasi kung maghintay pa kami doon, matatagal lang kami. Kaya dumiretso na kami. So tuloy-tuloy naman, dahan-dahan lang. Ayan, nakarating na kami sa SMX Makina Moto Show. So yun, naharap namin yung gusto namin dito. Meron kami booth dito. Gusto motorcycle. Ayan, tinuturo si manager. Bali, nagikot-ikot muna kami. Bigyan namin mga ibang unit. So yun, lakad na lakad. Ayan, boss. Saan ba ang installation natin? Excuse me po. Nakikiraan lang. At mahagip pa ng camera si ate. Yun. Ay ate. O kuya, okay ka lang ba dyan? So yun mga tol, bali ang dami rin parasit mga pumunta dito. Ang dami na nag-attend sa event nito, sobra. Ang daming vlogger. Ayan. Bali naabangan ko talaga si Ma'am Jetley. Kaso hindi na ako nakaabot, sobrang daming tao. Talagang hindi ka makalapit. Oh, MB. That's MB Agusta. Ganda, diba? Angas. At yun na nga, patuloy pa rin ang paglalakad namin. So yun, busog ang mata ko. Dami ko nakita yung unit. Daming, yan, fantasy ako ng unit. Malupit, April. Yan. Uy naman. So, ayun, lakad pa rin ang lakad. Hindi namin mahanap ang hinahanap namin. So, yun nga, bumalik kami dito. Hinahanap pa rin namin yung boot namin. Yun, no? Lupet, diba? Kaya kung isa ka sa nakapunta dito, I'm sure nag-enjoy ka. At tumigil kami rito kasi raw para teacher yung manager ko. Ayan. Nice naman. Sana all. So nakabalik na kami ng boot namin. Nahanap na rin namin. Ayan ang boot namin. Gusto motorcycle. Ayan ang magaganda namin mga sage. So that's Bobber 650. And that's Sir Derson, our manager. Ayan. Bali, nag-entertain na siya. That's our models. Here now at SMX Makina Moto Show. So yun, focus pa rin. Manager. Hi, welcome here at Bristol booth, no? As you can hear, you know, Makina Moto is all Finally, nakarating kami. Ang ng mga tol. Nakita ko ang logs ko. Ito siya. Ayan, rolling na. Shoutout nga pala, Vans Motovlog. Salamat sa suporta. More power. Ingat lagi. At yun na nga mga tol, natapos na maghapon. Bali pauwi na kami. Bali nawawala yung ticket namin sa park. Wala man din ka.
So yun, bali, hinihintay ko pa rin yung manager ko. Bali, hinahanap na yung total ticket namin kanina. Binigyan daw kami. Alam ko binigyan kami. Kaso hindi niya alam kung saan nakalagay. So yun, hintay pa rin. Thank you po. Thank you po. Alam ko. Ticket. Wala pa na yun. Alam ko yun. Thank you, ma'am. So yun, bali okay na. Na-exit na kami ni SMX. So pabalik na kami ng Pampanga. So yun, nakita na yan yung malaking Ferris wheel. Only in MOA. So buti na lang medyo tumila yung ulan. Medyo mas okay yung biyahe pag ganyan. So yun, ride safe pa rin tayo. So dandahan kasi madulas sa kalsada. So ngayon, bali magmamakanto na lang kami. Kanina nag-NX kami, pero ngayon magmakanto na lang muna. Kasi maghahanap kami ng kakainan. So nagugutom na. Gutom na rin kami, kaya yun. Okay. Ganda ng tanawin dito as MOA. Kaliwangan. Kaliwangan. Yo! Kasi pre, may words kasi yan. Huwag kang kumanan, kumaliwa. May ganun-ganun kasi yan. Wala tayong headset, mahina.
So yun mga tol, bali ngayon dadaanan namin yung tito ko tsaka yung bali ko. Ay doon na kami kakain kasi gutom na talaga kami. Although kumain naman kami sa event, kaso medyo syempre pagod. Pero enjoy, sobrang enjoy. Napakasarap sa pakiramdam. Ayan, hi, para daw. So, medyo umulan na rito. Kita mo ang kalsada, basa talaga. Kaya dahan-dahan lang tayo. Makakapitin tayo sa paparoonan natin. So, yun na nga, buddy. Yan, tumuloy na kami sa Sales Street, Santa Cruz, Manila. Ay, dito yung dito ko. So, tumira din ako dito. More than 8 years. So, bali pumunta kami dito. Yan ay magdaan po. So, pagpunta namin, nakasara na yung shop. Bali, dito nga pala, yan. Shop nila, bali magsusupay sila ng mga generator. So, yun. Ito na nga. Sinundan ko na siya ulit. Ayun, dito ko nakaangas. Pare ko. Nagkainan ba ron? Kainan. So, yun mga tol, bali, pagkatapos namin kumain, umuwi na rin kami. Napaka-enjoy ng araw na to. So, yun mga tol, bali, see you sa next vlog ko. Itong pag. So, abangan nyo. Salamat. Ciao.